Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao at Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 10:17 PM at kasama niyo pa rin po ang ating Basta Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Ngayong gabi napakinggan nga natin ang secret file ni Bridget at ng kanyang asawa. Sila po ay may anak na merong autism. Ang tawag po dito ay ASD. Napakahirap ng kanilang pinagdaraanan na meron pong autism spectrum disorder ang kanilang anak. Buti na lang kumapit sila sa pagtitiwala nila at paniniwala sa plano ng Diyos para sa kanila. Sa una talaga, magiging in denial ka eh. May ganun pala yung anak ko. May ganun ba siya? Parang feeling ko normal lahat nung naging response niya doon sa mga taong nakasalamuha niya during the time na may mga pasundot-sundot na nagsasabi na may something yung anak mo. Alam mo partner, ito nga yung isa sa mga mabigat na mababalitaan mo at malalaman mo na may karamdaman na gano'n yung anak mo. Actually, dude, hindi siya karamdaman eh. It's a condition. Condition, yeah. Tama ka. Pero, ito yung bagay na dapat yakapin mo at tanggapin eh. Mm-hmm. Dahil may rason at kailangan mo maging matibay. Mm-hmm. Marami akong kakilala, partner, na merong ganito yung anak nila. Mm-hmm. And totoo yun, dumarating sa point na in denial sila. Mm-hmm. Pero at the end of the day, kailangan mo yakapin eh. Totoo. Alam mo dude, eto legit na nangyari to nitong nakaraan sa akin. Nandyan ako sa SNR, kasama ko yung asawa ko. Mm-hmm. Tapos, bit-bit ko si Enzo, yung anak ko, sa stroller. Tapos, magbabayad sa kahera, may naririnig ako, mga ganon dude. Mm-hmm. Tapos lahat ng tao tumitingin doon sa taong yun na sumisigaw. And then nakasunod sa kanya yung nanay niya. I guess nanay niya yun. Kumbaga inisip ko nun nanay niya yun. Sumusunod sa kanya. Tapos pumunta sila sa banyo. Paglabas ng banyo, sumisigaw pa rin. Hanggang sa nakatambay ako sa bilihan ng ice cream. Nandun na sila. Mm-hmm. And then umupo yung sabihin natin mga 15-year-old guy na sumisigaw sa upuan. Tapos yung mom niya, na inassume ko na mom niya, bumibili ng ice cream. Tapos dude, alam mo, ewan ko kung may connection lang na ganun sa mga magulang. Pero dude, bigla niya ako kinausap. Parang ngumiti lang ako actually sa kanya kasi pinapauna ko na siya na yung bumili muna ng ice cream. Parang, sige ma'am, mauna na po kayo. Nakapila kasi ako nun dude, nakatambay ako eh. Kumbaga medyo malayo pa naman ako sa pila. Pero pinauna ko siya. Bakit? Kasi parang feeling ko kailangan na mauna siya bukod sa, syempre may PWD card siya para dun sa anak niya. Pero nararamdaman ko na parang wala siyang magawa. Parang ang helpless niya nung time na yon. Pero buti na lang may mga taong pwedeng umintindi sa kanya. Dude, alam mo, bigla na lang siya nag-open sa akin. At that specific moment na parang,
pasensya na kayo kasi hindi lang din talaga siya makontrol, ganon. Dude, parang alam mo yung mangyak-ngiyak ako na parang sa loob ko lang, hindi ko masabi yung mga thoughts ko pa. Kaya nagtanong na lang ako, dude. Parang feeling ko kailangan niya lang din ng isang nanay na makikinig sa kanya. Kaya, dude, ang sabi ko lang sa kanya, okay lang po yun. Malamang po naintindihan naman po yun ng iba. Kailan niyo po nalaman? Yun lang yung tanong ko. Nung bata pa siya. Yan, sinusumpong na naman siya, ganyan. At least itong ice cream makapagpakalma sa kanya. Tapos, after nun, nagpaalam na siya. Bumalik na siya dun sa anak niya. Tapos doon ko na-realize ng isang nanay, kailangan lang din yan ng isang nanay na makakarinig sa mga pinagdadaanan niya sa buhay. Parang, sabi nga, it takes a village to raise a child. Si Mama Nicole lang lagi nagsasabi sa akin noon na it takes a village to raise a child. Meron pa nga isang linya si Mama Nicole na when a child is born, a mother is also born. So itong mga linya na to na binanggit sa akin ni Mama Nicole, tumatatak siya sa akin every time na feeling ko nahihirapan ako, na helpless ako. Na para bang, kailangan ko rin talaga ng tulong mula sa paligid ko. Even though na nararamdaman ko na parang helpless ako, may mga tao sa paligid mo na magre-reach out sa'yo para tumulong sa'yo. Hindi para manghusga sa'yo, pero tumulong sa iyo. Tama. O maintindihan ka. And that's already a big help. Yung Tama. maintindihan ka lang, may makinig lang sa'yo, tulong na yun eh. Tama. Kaya mas lawakan pa natin yung pangunawa natin dun sa mga pamilyang merong miyembro na may autism. Kasi normally ang judgment dyan, ang ingay-ingay naman, ba't di niya makontrol yung anak niya? Ang daling manghusga ng ganun ba't di niya makontrol yung anak niya? Ladies and gentlemen, mga kabisyo, minsan talaga may mga anak with autism na hindi nyo makokontrol. And all you need to do is to understand these families. Dahil iba yung pinagdaraanan nila since day one. Yun lang, dude. Ako wala akong maibahagi na emosyon ngayon dahil alam ko sobrang bigat eh. Diba? Na yung magkaroon ka nga ng anak na walang condition na ganun, ang hirap na magpalaki. How much more yung may ganun pang condition. So, dapat doble ang pangunawa. Doble ang pagmamahal. Doble ang pasensya mo. Ang bigat. Ako, sa bata, hindi niya naman alam yung nangyayari. Yung iba ng mga nangyayari. Yeah. Ang mabigat dito yung sa magulang. Na parang iisipin bilang isang magulang na ayoko mamatay na maiiwan ko to, yung batan to. Kasi sino mag-aalaga? Alam mo, habang kinukwento mo kanina, parang gusto kong umiyak. Sabi ko, ang bigat nitong usapin na to dahil ako bilang magulang na gano'n, na magkakaroon ako ng gano'n na may kondisyon na anak. Ang unang-unang iisipin ko Lord, bigyan mo ako ng mahabang buhay. Bakit? Kasi hindi ko alam kapag nawala ako, sino na mag-aalaga sa Naiyak kanya. ako. Naiyak ako, dude. Totoo naman. Oo, Diba? ang ganda na sinabi mo, dude. 'Di ba? Kaya wala akong salitang mabitawan dahil 'yun ang iniisip ko, partner, na may mga magulang na nakikinig sa atin ngayon na hindi nila concern yung hirap. Oo. Hindi nila iniisip 'yun bilang magulang talaga, na handa silang tinanggap na nila sa sarili nila yung paghihirap. Pero ang concern ng mga 'yan, paano, hanggang kailan ba ako malakas? Hanggang kailan ba na merong mag-aalaga sa kanya? Oh my God, dude. Naiyak ako sa sinabi mo. Nga, no. Alam mo, ang ganda ng punto mo, dude. Ang ganda ng sinabi mong yan. 'Di ba? May mga ganyan na may condition na bata na isa lang siya. Oo. Wala siyang kapatid. Oo. Kanina mo ihiwan 'yun? 'Di ba? Kaya dapat meron kang stem cell, no?
Di, pero dude, kidding aside, ang ganda ng pinunto mo, tsaka realidad yan na parang Yes. kung ikaw ibabaon sa lupa kasi wala ka ng buhay, pero bago pa mangyari yun, kailangan nailatag mo talaga ng napakaganda. I mean, may maganda kang kinabukasan para sa anak mo. Nailatag mo yung mga plano mo para sa kanya. Yung tipong alam mo na kung sino mag-aalaga sa kanya. May insurance ka talaga na maipapasa sa kanya, na may pera siya, may pondo siya. O nga, no? Yan ang mga concern ng mga magulang. Alam ko at ramdam ko sila dahil ang dami kong kaibigan, kakilala, na grabe yung panalangin nila. At isa yun sa mga pinagpipray ko din na oo nga no, hindi pala dapat ipag-pray na umayos yung bata. Dapat ipag-pray yung magulang na habaan yung buhay. Batiin lang natin si Angela Cruz, no? Sabi niya, I'm a mom of an awesome son. I have an awesome son. So yun pala yung tawag, no? Awesome son. Awesome daughter, awesome child. Awesome. Awesome din ang mga parents natin out there na talagang nakikipagbakbakan, laban sa lahat ng pagod at hirap nila para sa kanilang mga anak. And sana, dude, yung mga nakikinig din ngayon, mas maging aware sila about this condition. Kasi may sinasabi sila na yung early detection would really help the growth and development of an awesome child. So, may nabasa ako, dude, na pag maaga mo siyang nalaman, may possibility na hindi mo siya makikitaan ng autistic signs pag tumanda siya. Kasi nagsimula siyang ma-develop at ma-therapy at a very young age. Okay. Pero kapag later mo pa siya napadiagnose at later pa ang therapy, delayed na talaga. Medyo nandun na yung manifestation and signs and symptoms ng autism. So, may mga stage siya, di ba? Stage ba or numbers? Parang 1, 2, 3, ganun. Autism, ganun. Ganun ang pagkakalam ko, naririnig ko sa mga kakilala ko. So, early detection din is okay. Tsaka, dude, yung iba rin kasi mga magulang, well, nandun na yung parang in denial, 'di ba? Nandun na yung hindi may sa unang iwasan. parte, 'di ba? Yes. Na nandun na eh. Pero yun nga, maging bukas din tayo sa mga sasabihin din ng ibang tao na posibleng makatulong din naman sa atin, especially if magulang natin yung mga nagsasabi na pa-check natin, 'di ba? Yung mga salitang yun hindi naman para ihamak kayo, kundi para mas maprotektahan kayo, para mas maiparamdam yung pagmamahal nila sa'yo, at para mas malaman ninyo kung paano talaga tatakbo yung buhay ninyong pamilya. Kasi kailangan pinaghahandaan din yung yung pag-aaral niya, 'di ba? Kung paano siya makikipag-socialize sa ibang mga tao, 'di ba? Kumbaga lahat 'yan dapat inaaral din araw-araw, at marami kayong madidiskubre sa bawat araw na lilipas tungkol sa mga sarili ninyo at tungkol sa mga anak ninyo. At ang pinaka hindi ko makakalimutan dito sa nabanggit ng ating secret file sender yung pagtitiwala at paniniwala niya sa Panginoon. Napakahalaga nun, dude, yung tipong hindi mo naiintindihan yung mga plano ng Diyos para sa'yo, pero magtitiwala ka pa rin. At huwag mong titignan na problema yan. Biyaya yan. Dahil sa dinami-daming magulang sa mundo na to, ikaw ang napili hindi para pahirapan ka, kundi ikaw ang mag-alaga ng may kondisyon na ganun. Dahil alam ng Panginoon na ikaw yung may lakas na loob na kaya mong umintindi at maging matibay. You have an awesome child because you are an awesome person. Yes. Totoo yun. Ang titibay ng mga magulang na alam nilang may ano.
Ang dami kayang mga artista na meron din mga awesome Yes. child. I remember Blessing yan may mga nila. interview si Karen Davila, Yes. si Candy Pangilinan, si Katrina Halili. Dami dyan. May Pero mga kapatid din na artista, di ba? totoo, dude. And nagbibigay din sila ng inspirasyon and lakas ng loob dun sa mga kapwa nila awesome parents. Yes. Kasi dude, hirap talaga eh. Alam mo yung na-witness ko talaga na nagtatantrums yung yung malaking tao na siya eh. Parang 15, sabi niya 15 years old eh. Parang, shucks, paano nila na-handle to? What if everyday ganun siya? Diba? Parang, wow, ma-amaze ka lang talaga. Kulang na lang talaga. Parang lumuhod ako sa harap niya para, alam mo yun, sambahin siya dahil sa Diba? ginagawa niya para sa mga anak niya or para sa anak niya. Amazing. Kaya you are doing a great job. Parents, awesome parents. Kung nakikinig man po kayo ngayon, you are doing a great job raising your children. Oo, mapapagod, manghihina yung loob, pero Hindi susuko. hindi susuko at babalik ang pagtitiwala sa Panginoon. Nandyan at nandyan ang Panginoon, hindi kayo nag-iisa. Yes. Ayun lamang po, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to us sa rakitera@gmail.com. Kami po'y magbabalik, kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Susunod na po ang Top Secrets. This is Bridget's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!